loading agad. Natoy Vlog, hello host. Thank you, Natoy. Magandang hapon sa'yo, Natoy. Kumusta? Good afternoon. Salamat. Wala akong ginagawa, kaya sabi ko mag-LS na lang muna ako. Kumusta si Natoy? May nakasalang ako dito. Okay lang ako host, tamsakdan. Saan ka ngayon, Natoy? Branded Kamina, hello. Hello, Branded Kamina. How are you? Hello all of you. Hello sa inyong lahat, guys. Ayan. Thumbs up. Thank you so much. Okay lang ako, host. Branded Kamina, welcome. Thank you so much for coming. It's Nader official. Oh my. Nader, hello, how are you, my friend? you you have new account, ha? It's new account, Nader official. Where are you last time? I visit your LS but you not appear. You seems like it is like LS live, LS silent, LS Nader official. I'm good, and how about you? I'm good also, Nader official, my friend. Thank you so much. Thank you for coming. I'm waiting for my laptop. It's nagpa-flex ka ba, host? Nagpa-flex. Oo naman. Gusto mo magbaba ng link? Ano na to eh? Wait lang kasi na ano ako eh. Um, naglo-loading. Gusto mo magbaba ng ano na to eh? Bigyan kita ng ano na to eh. Ng kulay para makapagbaba ka ng link. Baba ka ng link na to yan. Dikitan mo si ano, si Nader Official. Supportive yan na kaibigan, si Nader Official. Screenshot ko muna yung pinlay ko kanina kasi para may pakita ko sa kanyang resibo. Sige host, thanks host. Magbaba ka ng link dyan. At before ko i-close itong ano, before ko siya i-close, kasi gusto ko siya i-close para na-screenshot ko na, sa-submit ko na lang sa kanya. OFW. Hello OFW vlogger. Kumusta si OFW vlogger? OFW, tignan mo yung banana ko. Bongga, di ba? OFW, silipin mo naman yung mga banana ni Ping Biyahera. Hello, thank you sa mga bisita ko na hindi pa nagtatamsak. Walang sapilitan dito, guys. Kung ayaw nyo magtamsak, okay lang yan. Walang sapilitan ba? Thank you. Basta thank you talaga sa pagpasok nyo dyan. No problem. No problem tayo dyan. Bayat ako, hello everyone. Everyone. Bayat ako, salamat sa pagpasok. Hindi ko maayano tong ano ni Isay. Tapos na ako kay Isay. Hindi umakyat. Naglo-loading yata ako. Natoy, thank you for dropping your link. Dikitan mo Natoy si OFW vlogger. Ayan. Para maging kaibigan mo ang aking kaibigan na nasa New Zealand. Pag may nag-thumbs down, magagalit ako. Hayaan mo siya kung may mag-thumbs down dyan. Hayaan mo siya. Kaya nga nag-iba ako ng oras ng ano, ng
LS din. Para iligaw ko siya. Iligaw ba? Araw-araw tinatthumbs downan ako. Alam ko naman kung sino siya. Okay lang yan. Hindi hindi kawalan yun sa channel ko. Kung down niya ako. Hindi natin mapiplease ang ibang tao dyan. Okay lang. No problem. No problem. Branded, thank you so much, Nader Official. AJ Boy! Hello, AJ Boy! Salamat sa pagpasok, AJ Boy. Hindi pa ako dito tapos kay ano. AJ Boy Official. Welcome to everyone. Wala talaga. Masakit talaga ulo ko ngayon, guys. Naglakat ang isang thumbs down. Kailan? Ngayon? Hindi. Naglakat? Anong naglakat? Meron akong PL kita na rin pa ako dito. Sige, bayot. Natapos na kita OFW. Ano, tinapos mo na si OFW? Ayan. Tinapos nyo na daw si OFW. Ano yung tinapos mo? Tapos na kayo ni OFW kasi di ako minsan makasolpot. Okay lang yun, bayot. Naintindihan ko naman na busy ka. Kasi sometimes ako din, busy din ako. Kaya, carry lang yun. Walang ano yun sa akin. Okay lang. Ayan. Tinapos mo na si Bayot. Ay, si OFW vlogger. ano. Ayan. Sana makaano ako papasok sa aking LS dito sa laptop para maano ko, ma-play ko kayo diyan pa isa-isa. Ay, si FW vlogger nagpakulay. Thank you FW vlogger. Pambili ng pambili ng Panadol. Ang sakit ng ulo ko eh. Ako din po, solpot-solpot. No problem, AJ Boy, AJ Boy. Walang problema, okay lang yan. OFW, pambili ko yan ng medical. Ang sakit ng ulo ko eh. Ayan, thank you sa pakulay ng OFW vlogger, ang ating super chatter. AJ Boy, dikitan mo si OFW vlogger. Bakit matatapos agad bayot mahaba yon movie ko? Movie? Anong movie? Mamaya ako magsasalang kay Bayot. Ano pa lang tong listahan ko eh. Anim, ay 7. Si Miss Con, si Nidsumig, Sai SG, Annalisa Nismal, Isay Asilo, Karen Vinculado, Small Terrible. Ito pa lang yung na-play ko today. Inuubos ko ngayon para yung schedule buong week. Sana matapos ko buong week yung schedule sa para sa ang dami ko nang napi-play. Na-play ko na din nga si Palaboy. Wala dito si Palaboy. Ito, ang ipi-play ko mamayang gabi, sunod-sunod. Si Bayot, si AJ Pam, hindi ko pa napi-play. Si Bayot wala pa dito. I-play ko din si OFW kahit wala siya doon sa schedule. Ito yung listahan lang ngayon ng sa team Langga. June 30. June 30. Tapos ako. Hello, beautiful views. Come back to my LS. Thank you so much, beautiful views channel. Ayan, thank you sa ating kaibigan dyan sa New Zealand. Si OFW. Naglo-loading paminsan-minsan. Pagkatapos ko ng LS play kita. Yehey! May mag-play rin sa akin. Salamat, Bayot. Beautiful views, watch my videos on laptop. Yes, beautiful views, I will watch later because my connection is very low right now. I will watch later.
I will put your name here so later I can open this. Beautiful views. How many WH you have? Beautiful views. Watch later. Okay, beautiful views. I have poor connection right now. Beautiful views. AJ Poy, dikitan mo sa FW Vlogger. Pakibaba mo link mo po. Puntahan kita. Watch my videos. OFW Vlogger, baba mo yung link mo. Pupuntahan ka ni AJ Poy. Kaon pala, Poy. Mahina kasi ang net ko. Medyo gumagapang. Tinry ko lang sa phone kung hindi ako mag-loading. 2 times na nag-loading. Loading. Loading time ang aking laptop. Ayan, nagbaba na si OFW AG Boy. AG Boy. Natoy Vlog. Dikitan mo din si OFW Vlogger. Super chatter natin from New Zealand. Galante yan si OFW Vlogger Natoy Vlog. Dikitan mo siya ng bonggang-bongga. Ang ating super chatter na si OFW Vlogger. Bonggang-bongga yan. Huwag nyo nang palampasin yan, si OFW Vlogger. Shoutout kay Beautiful Views channel. Ferry. O si Ferry nandito. Ferry with love. Ferry with love. Thank you Ferry with love for coming. Na ano pala si Ferry, hindi ko nakikita kanina kasi hindi ako Jiwon kulit. Host pa shoutout naman kung nakita mo ako. Hindi kita nakita kanina Jiwon kulit. Ngayon lang kasi ngayon lang na-open yung laptop. Hi host, ayan. Pag hindi moderator, hindi nakikita. Ganun. Bakit kaya? What happened? Kailangan pala, moderator sila. Jiwon, sorry kanina ha. Hindi kita nakita kasi hindi ko pa ma-open yung laptop kanina. Ayan, branded kanina. Sinatay, buti nga nalagyan ko ng jacket agad. Ayan na, okay na yung laptop ko. Pupuntahan ko kayo guys. Don't worry guys, I will visit you. Pag hindi pala friend, ganun pala yun. AG Poy, kaon pala boy. Hello FW Vlogger. Ayan, puntahan kita si Natoy. Natoy, andyan ka pa? Ngayon host, balance na ako mag super chat. Dami ng tinutulungan ko. Ang dami mo ng anak, W Vlogger. Mag-balance ka na. Pinakamababa yata sa super chat. Meron bang yung pinakamababa ngayon $2 yata pinakamababa. Tama ba? Ang dami mo ng anak-anakers. Anak-anak dyan, OFW. Ang dami ng namoni. Ang dami ng namoni, no? Natoy vlog. Putahan ko si Natoy. Naglo-loading man ako. What is happening ba?
Natoy vlog. Charge ko yung laptop ko. Wala na akong tao. Wala nang nanonood sa LS ko. Okay lang yan. Magsasound na lang ako. Magpapatugtog na lang ako. Para kahit papano, kahit wala akong tao, may sound, may music ako. Sir of W, dan na sa'yo from Natoy. Ayan. Huwag kang mag-alala, Natoy. Babalikan ka niyan ni OFW vlogger dahil legit na legit friend ko yan. Legit friend from New Zealand. Mabait yan si Uy, may 6 na tamsak na ako. Ulitin ko yung ko. Ito. Close ko muna sino tong hindi ko pa natapos. Isang video na lang. Screenshot ko na lang muna kasi naglo-loading. Screenshot ko si Karen Bencolado. Isang video na lang. Ayan, Karen. Sorry lang ga. And muna kita. Kasi mag-restart ako. Ayaw Ayaw ayos. Tsaka to si Small Terrible. Sorry lang ga. Tuloy ko mamaya. Okay. Pati ito si Isay. Sige lang. Isay. Ang dami kong screenshot. My God. My God. Kulay. My God. Para may katibayan. Parang tapos ko na to na screenshot Oo nga, tapos ko na pala si Isay. Ayan, mag-restart ako ng laptop. Wala. yung screen ko, punong-puno ng screenshot. Paano ko kaya yan masusundan? Bahala na mamaya. Basta nasalang ko sila. Kalorky. Restart ko muna guys para ma-refresh yung isipan ng laptop. Parang ang init. Haben Reyes. Oh, Haben Reyes. Nandito. Jeven Reyes. Nandyan. May super chat si Jeven Reyes. Thank you Jeven. Hindi ko nakita nag-refresh ako, hindi ko nakita. Nandyan ka pala. Jeven Reyes, thank you sa'yo. Thank you sa'yo. Jeven Reyes pala. Jeven Reyes, yayamanin to. Yayamanin yan si Jeven Reyes. Bakit 5 blankong yayamanin? Karoy ko. Ayan si OFW vlogger, yayamanin yan Kahit magkano, okay lang yan sa akin. Kahit magkano yan, basta super chat, ayos na yan. Diba, Jabin? Jabin Reyes, shout out. Kumusta ka dyan? How are you, Jabin? What's up? You take care always of yourself, okay? Jabin Reyes, you listening to me? Are you okay? Are you okay right there? What's up, Jabin Reyes? Jeven Reyes. Pag nag-super chat ito si OFW, nagsa-super chat din si Jeven Reyes. Bakit kaya? Jeven, how are you? What's up, my dear? Kaya di maiwasan yan tampuhan. Bakit? Sino ba nagtatampo? OFW vlogger? Ano ba yung sinasabi mong tampuhan? Okay po, sir, OFW. Thanks, Natoy. Ayan. Dikitan natin, guys, si OFW vlogger, ang ating super chatter, guys. Hina, busis mo, ate. Hina ba? Wait lang. Oy! Naka-low pala ako. Hello sa lahat dyan. Di ko na isa-isahin. Di ko na isa-isahin from OFW vlogger. Hello sa lahat.
Yung ba yung sinasabi mo, FW vlogger? I-divide mo. Kasi ang dami mong anak-anakers dyan. Sana maka-open ako dito nang ma-flex ko kayo. Hi! Ay, nag-hi si Jabin. Oy guys, kumustahin nyo si Jabin Reyes? Guys, kumustahin nyo yan si Jabin Reyes? How do you do? How do you do, Jabin? OFW, can you talk to Jevin Reyes in English? OFW vlogger, are you free to talk to Jevin Reyes in English? Bish. Pagkaon na mo ni pag di ka ba lipad OFW vlogger ba naman daw. Ayan guys, talk to Jevin. No, OFW vlogger Jevin Reyes, not Haben. Kunin mo na ako dyan sa USA. Kunin mo na ang lahat sa akin. Javen Reyes, OFW vlogger said, take him to go there in US. How it's going, Javen Reyes? How it's going? How do you find out? How are you? How are you? Tell Javen Reyes to talk in English. Maybe he know how to talk Tagalog. W vlogger. Say it in Tagalog. Maybe he can understand Tagalog version. Ate, ingat you, bigay kapote. Ay, bakit? Sige. Thank you sa paalala. Thanks for the reminder. Bayot ako na Rakista, ang aking friend from Hong Kong. Thank you for reminding me about the jacket. Okay. Thank you so much. Ayan, OFW vlogger. Talk to Jevin. Maybe he know how to talk in Tagalog. Are you still there, OFW vlogger? Can you teach Tagalog to talk, Jevin Reyes? Andiyan pa ba sa FW vlogger? Turuan mo magtagalog si Jevin Reyes na hindi tayo mahirapan dito, no? Shout out to you. Asa na si OFW vlogger? Ayan guys, bisitahin natin yan si Bayot ako, nagbaba ng link. Kaibiganin natin yan, ang aking kaibigan from Hong Kong. Ash and Mamshi. Kumusta, Ash and Mamshi? Maraming salamat sa pagdalaw. Ayun, Jiwon Skulit. Hello po. Hello. Jevin, I am pleased to teach you. Yeah, thank you so much, OFW vlogger. Help Jevin Reyes to talk in Tagalog. Where are you, Jevin Reyes? Guys, I have live streaming later after 3 hours. Ay, guys, let's go and connect to Bayot ako, pero Rakista. She has live streaming later after 3 hours. I'm still here. I talk to Jevin in Tagalog, so he will know the Tagalog talking. I'm playing game. Don't play games. What's up, Jevin Reyes? We have here OFW vlogger from New Zealand. He will teach you how to talk Tagalog. Ayun, sa wakas nakita mo na. Yes, I put you a jacket, Javon Sculet. Kanina nag-comment ako. Yes, because like, I did not open my laptop kanina. That's why I did not show you. I'm sorry for that, Javon Sculet. And now I already opened my laptop. And I saw you are hiding there, and then I put you a jacket. Thank you so much for coming back, Jiwon Scolette. Thank you. And I want you to meet my friend from New Zealand, Jiwon Scolette. Can you please visit my friend, OFW vlogger? Thank you po, host. Hello, Jiwon Scolette. Ayan, Jiwon Scolette, can you please visit my friend from New Zealand, OFW vlogger? He is very rich. Yeah, you can make friend to OFW vlogger. Ayan, put your link, OFW vlogger, so Jiwon Sculet can visit you right away. Okay,
Okay po, host. Ayan. Thank you so much sa'yo, G1 Scolette. Later, I will visit you, G1 Scolette. Ayan. Thank you, G1 Scolette. Ayan, OFW Vlogger. Where are you? Talk to Javens Reyes. Teach him how to talk Tagalog. So, we will not English here. Ay, nako, kalorke. Nahirapan ako dito, FW Vlogger. Turuan mo na magtagalog si Javen para lakihan niya yung super chat na sa atin. OFW Vlogger. Ha ha ha, I'm not rich host. We're same OFW versus Filipino worker. you said before you are rich. OFW Vlogger. Oy, OFW Vlogger. Hay-hayan muna si J Vince para dagdagan niya yung ano na, yung super chat. Ikaw talaga, OFW Vlogger. Asan na si J Vin? Where are you, J Vin? Come and let's talk in Tagalog. Javin Reyes, later I will teach you Tagalog and my live streaming. Yes. Javin Reyes, please visit my friend. Bayot ako Rakista. Oh. Oh, diba? OFW Vlogger. Ganun lang yun. OFW Vlogger. OFW, nasan ka na? Javin is divided by. Later, he will put it $10 again. FW Vlogger, turuan mo na kasi magtagalog si Javin Reyes. Ikaw talaga, FW Vlogger, oh. Para bisitahin kayo. Ayan, bayot ako, turuan mo magtagalog si Javin Reyes para bisitahin kayo mamaya. Shout out to you. Mega shout out to Javin Reyes from US. Di ako makapaglaban dyan, ha ha ha, mayaman yan. Mayaman ba? Ayan. Wow, Javin Reyes, kumusta ka? How are you? Ayan. Baka sumagot siya ng Tagalog, no? Javin Reyes, kumusta ka? Ay, Diyos mio. Diyos ko, Lord. Can you talk Tagalog, Javin Reyes? Bravo, Javin Reyes. B. Palaboy, shout out. Thank you so much, B. Palaboy. We have here Javin Reyes from US. He's the super chatter today and OFW Vlogger. I just want you to remind B. Palaboy, don't mute, okay? Don't mute my live streaming, okay, B. Palaboy? Just listen our talking Tagalog. Javin Reyes, could you please visit my channel and let's be friends on YT? Aba, bumabanat si OFW Vlogger, Tagalogin mo na. Ayun, shout out. Bumabanat itong si OFW Vlogger. Pag sinagot kang Tagalog dyan, ewan ko na lang. Baka hindi mo yung Tagalog ni Javin Reyes. Sino ba si Javin Reyes, OFW Vlogger? Parang siya parang mystery man. Shout out to you, Javin Reyes. Ayan, oh. Magpapalipad ulit yan si Javin Reyes mamaya ng 10. Diba, OFW, hulaan ko, OFW Vlogger. OFW Vlogger, bigyan kita ng 10 banana pag hulaan ko, magpapalipad ulit yan si Tagalogin natin para hindi niya maintindihan. Ha? OFW Vlogger, dyan ka pa? Tagalogin natin, hindi yan maintindihan ni Javin Reyes. Pag nagpalipad siya ulit, ipi-play mo yung video ko, okay? OFW Vlogger, pag nagpalipad si Javin Reyes ulit dyan, kahit magkano, talo ka. Mo ko, i-play mo yung video ko. Javin Reyes, are you Filipino who's working in US?
Or are you American citizen? I guess he is the American citizen na. OFW vlogger. Dan po, give me two from Juwons Colette. Ayan. Shout out sa you, Juwons Colette. Tingnan mo nga naman, naghiga-higa lang ako. Kung hindi ako nag-LS, wala akong dollar ngayon. Nandiyan pala si Jevin Reyes. Kumusta ka? OFW. Oy, OFW vlogger. Kapal naman na magtagalog si ano. Wag natin Tagalogin, baka hindi niya maintindihan. Kapal naman magtagalog ana si Jevin Reyes. Ay, asa na si FW vlogger? Englishin mo na si Jevin Reyes, Englishin mo na. What? Ay, kalarke. Marunong pala magtagalog si Jevin. Ay, nagtatagalog na host. Tuwang-tuwa talaga. Oo, kasi kanina pa tayo nag-i-English. Kala natin, ano? O, tignan mo, Henos Tagalog. Who teach you Tagalog? Jevin Reyes. Ilonggo yan si Jevin. Ilonggo? Ilonggo ba yan si Jevin Reyes? Dili, oy. Basin, Kapampangan. Oo, Pinky. Oo. Pinky? What do you mean, Pinky? Kumusta kayong lahat dyan? Baba ka na lang ng link mo, Jevin. Natoy, from Natoy Vlog said, Jevin Reyes, please drop your link. They will visit you and make friends with you, Jevin Reyes. Puti itlog. Baba ka na lang ng link mo, Jevin Reyes from Natoy Vlog. To make friends, okay? Asan na si FW vlogger? Tagalogin natin para hindi maintindihan ni Jevin. Pag nagpalipad si Jevin Reyes ulit, i-play mo yung videos ko. Okay? Pag hindi, ako magpi-play ng videos mo. Talo ako. Ayan. Shoutout na yan sa inyo dyan, lahat dyan. Magdikitan na kayo dyan. Andyan si Bayot ako, dikitan nyo yan. Abi na ako, magdugo-dugo, imuha ilong pagka-English host. Oo, gani no, natoy vlog. Abi ko, hantod sa ako nilis, mag-Englishan na ta dire. My God, kabalo man di ay magtagalog si Jevin Reyes ba? Hey guys, can you please speak English from OFW vlogger? Why do we need to speak English OFW vlogger? Jevin can talk Tagalog. You know? Kadugo na akong ilong ka English dito ba? Guys, may pangat program po ako from 9 p.m. Philippine time. Guys, bisitahin natin ang LS ni Bayot ako pero Rockstar 9 p.m. Pinas time. Ayan guys, Pinas time 9 p.m. Sa mga gustong lumaki ang kanilang ay nako, kalorke. Sa mga gustong lumaki ang kanilang banana, puntahan nyo lang ang LS ni Bayot mamaya. Thank you, Tinkerbell, for coming. Tinkerbell, thank you. Ayan guys, si Bayot ako may LS time, 9 p.m. Pinas time. Bisitahin natin yan at syempre tutulungan niya kayo na lumaki ang banana ninyo, guys. And syempre ang inyong WH as well. Natoy vlog done to you from Jihon Sculet. Thank you so much, Jihon Sculet. Ayan. Then thumbs up from Tinkerbell. Thank you so much, Tinkerbell. Green na name ko. Green na? Thank you, Tinkerbell.
Thank you kay Tinkerbell. And guys, magdikitan kayo dyan. Asa na si OFW vlogger? Dikitan nyo guys si B Palaboy guys ha. Don't forget B Palaboy also. Dikitan nyo yan. Aba, meron siyang langga dyan. Tinkerbell, thank you. Thank you so much, Tinkerbell. 9 p.m. Pinas time, LS time na bayot ako, pero rockista. Aba, ano yan, Tinkerbell na ginagamit mo dyan? Tuwang-tuwa siya. Ayan, meron na siyang emoji, si Tinkerbell. Thank you so much for Tinkerbell, our new member, channel member. Tinkerbell, shout out to you ng bonggang-bongga. Guys, dikitan natin to si Tinkerbell from Singapore. Oh! Ay, oh, diba? Ano, OFW vlogger? Ay, ipi-play gid ako ni OFW vlogger karon. OFW vlogger, oh, si Jbin. Nagpalipad sa sahod na ako, member ate. Okay, bayat. No problem, it's okay. Thank you. Bayat ako, pero rockista. O, diba? Si W vlogger, nasaan na? Andiyan na si Javin Reyes. Nagpalipad na naman siya. Thank you so much sa iyo, Javin Reyes. Guys, dikitan natin yan si Javin Reyes, guys. Ayan. Kaibiganin natin si Javin Reyes. Di ka pa nakakuha sahod ko. Okay, bayot ako. Hindi ako makalabas. Zero balance yung card ko. Kasi nung Webes, dala-dala ko yung panlagay ko sana doon. Sana all my $5. Thank you so much, Tinkerbell. Puntahan ka pa, balik bangko. May sahod ka na bayad sa sa YouTube. Ang sarap mag-vlog, no? Sa YouTube, ang sarap mag-vlog ng my first sahod. Diba? Ganon. Tapos yung kapirahan mo nandyan. Ako ipunin ko muna para malaki yung iba-vlog kong ganon. First sahod sa YouTube. O diba? Ang saya. Mahal po mag-play dito sa Pinas. 4 pesos. 4 pesos. Grabe, no? Sa mga gustong magpa-play dyan. Nandyan si OFW vlogger. Ayan, mega shoutout sa ating super chatter na si Javin Reyes. 3 beses na siya nagpapalipad ng kanyang tigpa $5. Shoutout sa iyo, Javin Reyes. Kumustahin mo, Javin Reyes, ang ating mga kaibigan dito. Tinkerbell, kagising ko lang. Okay. Kaya pala, Tinkerbell. Thank you so much, Tinkerbell. Mag-almusal ka na. Ako, hindi pa dumadating yung pin. Nasa on the way pa. My first sahod, 100K. Aba. Abangan natin yung first sahod sa YouTube ni OFW vlogger. Ayan. OFW, play mo naman yung videos ko dyan. Pa-play naman dyan. Wow, sana all. Thank you, Tinkerbell. Dikitan natin bigan from New Zealand. Guys, let's go and connect OFW vlogger from New Zealand. Jiwons Kulit, can you visit my friend Tinkerbell, our new channel member, Tinkerbell Vlogs from Singapore. Thank you, Jiwons Kulit. I will visit you now, Jiwons. I will visit your house. Jiwons, drop your link, Jiwons. Or ako na lang. Are you Filipino, Jiwons Kulit? Are you Filipino, Jiwons? I think you are not Filipino. I will visit you. Guys, dikitan natin si Jiwons Kulit, guys. 57 pa lang siya, batang-bata pa.
Opo. Thank you, host. Ayan. From where are you, Jibon Scolet? I am now in your house. I will visit. I am... Oh, talaga naman. Bungacious talaga to si, ano, oh. OFW vlogger. Anong masasabi mo dyan kay J. Vince Reyes? Pinag... Korea. Okay. Jiwon's correct, Colette. I will give you more banana so you can grow. Ayan. Ayan, shoutout, mega shoutout kay Javin Reyes. Wow. From Korea, guys. Let's go and visit Jiwon's Colette from Korea. Let's go and make friends. Damo mo na dollar host. Secret. Ayan, tanungin mo si Javin Reyes kung marami siyang dollar. Huwag ako, OFW vlogger. Pinapaliparan lang ako ni Javin Reyes, oh. Tingnan mo yan. Pang-apat na palipad ni Javin Reyes. Ayan. Thank you so much, Javin Reyes. Ayan, guys. Let's visit Juwon's Colette, guys. Dagdagan natin ang kanyang mga kaibigan, guys. Juwon's Colette from Korea. Ayan, Korea. I'm already in your house. My magic trick. Balikan ko kayo agad. Marunong magtagalog si Jiwon's Colette, oh. Jiwon's Colette, of course, your comment section here is closed. So I will like the video and then I will like that to make it complete package. Okay, Jiwon's Colette, after the video I will... You want more? Tama na. Ay, bayot ako. Tinanong ako ni Javin Reyes, oh, you want more? Ba, $20 pa lang yan, ha? Ayan, you want more daw, oh. It's up to me. Morning 9 a.m. Philippine time. Ako LS. Morning time. Philippine time 9 p.m. Ayan. 9 a.m. and 9 p.m. ang LS ni Bayot. Ako. Uy! Welcome! My BFF, my friend, Mary G's channel. Welcome to my channel. Ayan, our new member. Let's go and connect Mary G's channel. Our new member. Thank you so much, Mary G's channel, for what is this? Ay, ayan na! FW vlogger, lumilipad na! Thank you so much sa... Bumabawi si JB, no? Puro green. Yes, green na green. Green na green ang aking screen. Pati yung mga pangalan nyo dito ay green na green. Oy, Laurel Sangkay. Hello, Sangkay Laurel. Thank you. Salamat sa pagkanto dide. Laurel Adventures. Puro green. Wow. Konti pa yan. Host, $25 pala. Ako nagawa ko na $50. Kanino? Sige nga, FW vlogger, dagdagan mo nga. Ayan ang ating kaibigan dyan from New Zealand, OFW vlogger. Dagdagan daw niya ng ng 20. Jiwon's Colette, ito pa host. Ayan, guys, let's go and visit Jiwon's Colette from Korea, guys. Batang-bata pa si Jiwon's Colette, 58 pa lang. Baka naman, guys. Ayan, mega shoutout kay Mary G's channel, ang ating bagong member. Mary G's channel. Thank you so much, Mary G's channel. Thank you. Guys, let's visit Jiwon's Colette from Korea. Ayan. Thank you sa ating super chatter na si Javin Reyes. Thank you very much. Thank you very much. Ayan. Puro green from Bayot ako. And syempre, welcome to Ordinary Mary G's channel. Gawin ang $50 para matalo ako. Ababa nang hahamon si OFW vlogger.
Besh, tagal ng harang. Ayan, thank you so much, Mary G's channel. Nasa harang ka pa ba? And please don't forget to give me a thumbs up, guys. Thank you so much. Ayan. May pa-premiere ako ha, mamaya. Okay, Mary G's channel, just drop your link and we will visit it later. Ayan, Mary G's channel, may pa-premiere daw siya mamaya. Thank you naman, Mary G's channel, for coming. Ayan, ang ating kaibigan. Kaibigan na si OFW vlogger from New Zealand. Thank you sa ating super chatter dyan. Dikitan na natin yan si Bayot Ako, si Mary G's channel, at syempre si Laurel nandyan din, ang ating kaibigan na taga-Samar. Juwon Colette also is in the, batang-bata pa guys, dikitan natin yan. Si Juwon Colette. Drop your link, Mary G's channel. Dahil naglo-loading ako pag gumagalaw ako. Pasensya na, Mary G's channel. Tingnan ko nga kung makatry akong makapagbaba ng link ni Mary G's channel, guys. Bisitahin natin ang ating bagong member na si Mary G's channel. May premiere siya mamayang anong oras? Alas 4. Ayan. Ito na lang ibaba natin na premiere mo. Ayan, nagbaba na siya. Road to Marvelous Bataan. Tara na at mag-road trip na tayo. Ayan, may premiere si Mary G's channel, guys. Bisitahin natin to mamaya pa. Mary G's channel, done to you. Ayan, thank you, G1 Colette. Laurel, thank you so much. Mary G's channel, our new member. Yan guys, Laurel, salamat sa pagstay, sa support. Maraming salamat sa iyo. Bisitahin din natin yan guys, si Laurel Adventures. Nag-LS din siya. Umuulan ng dollar. Asan? Thank you, Javen Reyes. Ayan na, may ulan na ng dollar dito. Thank you so much. Ayan, bawing. Ayan na. Talaga naman, oh. Thank you dyan sa ating super chatter. Talaga naman, dami, ha. Besh, dapat may pasayaw. Oo nga, wait lang, magsasayaw tayo ng ano kayang meron dito sa pasayaw na ito? Kuratsa Mayor! Gusto niyo ng kuratsa, guys? Magkuratsa tayo. Marami tayong waray nun. Bilang na bilang ni FW Vlog. bilang ni OFW Vlogger. Ano ba yan? OFW Vlogger. Ilan na? Ilan na yung pinapalipad ni Javen Reyes? 35 na ba? Ayan, 35 na daw yung pinapalipad ni Javen Reyes. Sabi ni, you want more? Ayan, you want more pa daw? Ayos yan. Sige lang. Ayan na. Sige lang. Ay, grabe na. Laurel. Mag-budots tayo. Ayan, nasamayaw na kayo dyan. And you break my record. Ayan na, you want more pa daw. Birahin na. Birahin na yan. Nakakatawa.
tayo ngayon? Ayan, nakakarami na tayo guys ha. Baba na link ni Jevin, ate. Ayan na siya. Ayaw niya magpababa ng link kasi ano. Ayan. Ang ating super chatter guys, si Jevin Reyes guys. Kaibiganin natin yan guys, si Jevin Reyes. Ayan. Kaibiganin natin ang ating super chatter guys. Jevin Reyes from US. From US ba? Yes, from US. Thumbs up ate. Hoy Jen. Jen Waray. Jen Waray. Oh no, you've done it from YFW Vlogger. Ayan, nakakarami na sa'yo ito. Ayan na, 50 na. May pang ano na tayo, may pang pin na tayo dyan. Ayan guys, wow, haha. Jen Waray, si Jevin Reyes, naka $50 na siya. Mula kanina, $50 na. Ayan, wow, bait naman ni Jevin Reyes, oo nga. Thank you very much, Jevin Reyes, for being generous today. Ayan. Ayan, thank you daw, Jevin Reyes. And of course, thank you so much, Jevin Reyes. Tama na yan. Tama na yan, Jevin Reyes. Ayan, thank you talaga. Thank you. And of course, mega shoutout kay Mary G's Channel, ang ating new member. How can we help you, Jevin? Jevin Reyes is very happy right now. And of course, Ping Viajera is also happy. Yun lang, besh. Ang saya. Oh. Wow naman. Shoutout. Makakasahod na. Makasahod na. Darating na ang ating pin. Inom ka tubig, besh. Oo nga, inom tayong tubig. Mangayaw ka. Let's drink water. Cute. May pasobra pa, Jevin Reyes. Ayan, bongga talaga, $52 na. Yung pinapalipat ni Jevin Reyes. Aabot siguro yan $100 ngayon. Ayan. Tignan mo nga naman yan. Nagtulog-tulog lang ako dito. Naghiga-higa lang ako. Naghiga-higa lang ako kanina, Jen. Sabi ko, ano kaya ang gagawin ko? Sabi ko, may manood kaya sa akin? May bisita kaya ako pag nag-live ako? Tinry ko na lang mag-live. Ayun, hindi ko pa nga tapos hindi ko pa nga tapos ma-play yung sinasalang ko dito. Pero 2 video na lang ang kulang. Ayun, buti na lang. Nag-live na lang din ako. May tao din pala. Ayan, di ba? Ang saya-saya. Enough, Jevin Reyes. We appreciate your help. Ayan. Thank you. Ayan, from OFW Vlogger. May pinalipad. Mary G. What? Naka-50 to si Jevin ngayon. Ayan, guys. Si Jevin naka-$52 na. Pabutin nga yata ng $100 OFW Vlogger. Ayan. Si OFW Vlogger ay ni Jevin Reyes. Na-break ni Jevin Reyes ang $50 ni OFW Vlogger. Ay, mali.
Ayan, nilagpasan ba si OFW vlogger mo, biste? Oo, nilagpasan yung $50 niya. Pero ano yon? Ayan, shout out to you ng bonggang-bongga kay Jayvin Reyes. Marunong pala magtagalog si Jayvin Reyes, no? Naku, sabay loading toinks. Nilag Marunong magtagalog si Jayvin. Ini-English nga kanina ni ano. Good night, see you next time. Bye, thanks. Oy, English pala siya. FW vlogger, English pala si Jayvin Reyes, no? Good night, see you next time. Thank you so much. Thank you very much, Jayvin Reyes. Ayan, guys, si Jayvin Reyes ang ating super chatter at si FW vlogger. Ayan, guys, tikitan na natin yan si OFW vlogger. What from Jen Waray. Nako, sabay loading toys. Ang ating kaibigan dyan na si Jen Waray. Waray-waray. Dikitan din natin yan. Good night from Jayben. Thank you, Jayben. Good night, friend Jayben Reyes. Jayben, pasyal ka din sa akin. Pasyalan nyo yan si Jen Waray. Jen Waray is waray-waray. Ayan, thank you very much, Jayben Reyes. Thank you so much. Ayan guys, si Jayvin Reyes, sobrang happy ko ngayon. At napasyal siya sa atin ngayon. Ayan. Huwag natin kalimutan guys, ang ating kaibigan na si Mary G's channel. Meron siyang premiere mamayang malapit na. 4:30 UAE time. Pambili ng tuyo. Yes, may pambili na tayo ng tuyo. Sapsap, Bolinao, Tiles, Barol, ayan. Tinapa. Diba guys? Guys. Tinkerbell, thank you so much, Tinkerbell. Nag-drop siya ng link, guys. Punta. I hope I make you happy today. Very, very happy, Jayben Reyes. Bawing-bawi. Nawala yung sakit ng ulo ko. Kanina nagpalipat ng $2 si OFW vlogger. Sabi ko pambili ng medical. Nawala yung sakit ng ulo ko. Dahil dito kay Jayben Reyes. Ayan, thank you very much. I'm so happy. Jayben Reyes. You take care of yourself and to whole family, okay? Take care, and God bless you. God bless you. Alam ko sa US ngayon ay umaga. Bakit? Good night. Maybe his work is from the night. Oh, January. Okay, January. Thank you so much, January. Yeah, maybe the work of Jayben Reyes is from night. Then he will sleep. Okay. Thank you so much, January. Thank you, January. January. Waray. Ang ating friendship dyan. Totally lang kung gagana. Jayben is a big help for Ping Viajera. I'm sure she is very happy. Yes, I'm very happy for that dollar. Patry lang kung gagana. Yan, gumana nga. Gumana nga siya, January. Thank you so much. Ayan guys, ang ating super chatter, January. Puntahan lang natin yan guys, si January guys. Napakagalante din ni January. Tignan mo nga. Wow! Napakagalante ni January. Puntahan na natin yan guys. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik. Let's go and visit January. Sasahod na tayo ate. Pambili ng tuyo. Yes, sasahod na tayo. From January. Thank you very much, January. Ayan guys, let's go and visit January. Oo nga, may pambili na tayo ng sardinas, ng tuyo. Miga sardinas dyan. Ayan, miga sardinas.
Per kilo na bili nyo. 1 kilo na. Natuyo. Ang bibilhin natin. Asin na lang ulam ko mamaya ate. Wala na akong pambili. Pambili ng bigas from Tinkerbell. Ayan. Pambili ng bigas from Tinkerbell. Ayan, thank you dyan. Ilan na ba tayo dito? Bakit daw walang thumbs up? Thumbs up nyo naman guys si Ping. Ayan, Domingo Kuskus Harang Host from Kuskus Cooks Channel. Ayan, Kuskus Cooks Channel. Shout out to you. Thank you so much. From Domingo. Thank you guys. Bisitahin natin si Tinkerbell, ang ating new member dyan. At si Mary G's Channel. Ayan si Domingo, nandyan. Thank you kay Jen Waray, ang ating super chatter dyan. Grabe. Yayamanin talaga si Jen Waray, guys. Yayamanin talaga si Jen Waray, guys, no? Di kita na natin nakapasok din. Thank you so much from Domingo Kuskus Cooks Channel. Guwapa mo, oy! Kagwapa man, oy! From Domingo Kuskus Cooks Channel. Ayan. Thank you so much sa'yo, Sisi Kuskus Cooks Channel. Kumusta dyan sa Dubai, Sisi Kuskus Cooks Channel? Dikitan mo ang ating mga super chatter dyan. Nandyan si Domingo, ay nandyan si Tinkerbell. Super chatter natin yan. Nandyan si Jen Waray, Kuskus Cooks Channel. Meron yan LSC, si Tinkerbell. Gabi. Hello from Paorak. Ay, Paorak, hindi mo na witness kanina. Ang daming dollar. Grabe, inulan ng dollar si Ping Biahera. Ayan, Harangis from Bayot ako. Ayan, thank you sa ating mga super chatter. Si OFW Vlogger, bisitahin mo yan, Domingo Kuskus Cooks Channel. From New Zealand yan si OFW Vlogger. January done to you sis from Jiwon's Kulit. Guys, let's go and connect to Jiwon's Kulit, guys, from Korea. Batang-bata pa siya. Dagdagan naman natin ang kanyang mga kaibigan, guys. Let's go, guys, kay Jiwon's Kulit. May pangat ako maya, 9 PM. Ayan, guys. Jiwon's Kulit, pag may time ka pa mamaya, 9 PM, Pinas time. Dalawin mo naman mamayang gabi si Bayot ako pero rockista. May LS siya, paangat program. Banana and WH. Ayan. Nagpalipad na ba si Idol W Vlogger? Yes, siya yung nagpalipad una kasi masakit ulo ko kanina. Nakapabili ako ng medical from OFW Vlogger. Ayan guys, nagbaba ang ating mga super chatter kasi mahina ang aking net dito sa laptop. Hindi ako makaano. Ayan, nagbaba sila. Puntahan nyo na lang guys. Dikitan natin yan. Si Jen Waray, Bayot ako, G1's Colette, at si Tinkerbell. Dikitan mo yan. Ayan, maraming bagong isda ako maya. Ayan, maraming isda. Fresh na fresh, Bayot ako. Ayan, ako rin talaga nangingisda ako, Bayot. Kaya naman, pagkakataon ko na yan. Anong oras na ba yan? 3, 4, 5, 6, 7. Ayan, after 2 hours, mag-LS si Bayot, guys. From OFW Vlogger, tulog na ko. Yan, Bayot. Ay, wag kang matulog-tulog dyan, OFW Vlogger. Mangisda ka doon sa LS ni Bayot ako. Mangingisda din ako kasi kailangan ko ng isda, tuyo, banana, sardinas, miga-miga sardines dyan. Ayan. Kuskus Cooks Channel. Ayan na si Kuskus Cooks Channel. Pinasok na niya ang kanyang bahay na tunay. Ang batong bahay ni Kuskus Cooks Channel.
Thank you, Kuskus Cooks Channel. Thank you, thank you. Ayan. Kuskus Cooks Channel, meron tayong super chatter dito, si Jen Waray. Ayan, at si OFW Vlogger from New Zealand. Dikitan mo na yan, Kuskus Cooks Channel. And of course, si Javen Reyes, dikitan din natin yan. Nagpalipad siya ng $52 today. Ayan, mega shoutout to you, Javen Reyes. Hindi man siya nagbaba ng link, guys. Pasalamatan na lang natin ng bonggang-bongga si Javen. Diba galante? Aratan ko na sila, mga super chatters. Yes, puntahan mo na Kuskus Cooks Channel. Ayan, si OFW Vlogger, unahin mo na siya at dagdagan mo ng ninja mo, Kuskus Cooks Channel. Okay, ayan. Baba ko nga ang link ni OFW Vlogger. Baka sakala hindi pa ito umikot. Dagdagan na natin ang kanyang natutulog na mga banana, guys. Ang banana ni OFW Vlogger. Dagdagan na natin yan, guys. Ayan, ang ating super chatter. Please support our super chatter today. OFW Vlogger. Ang aking buhay. Ang saya naman. Akala ko tayo ng dalawa. Parang kantaya tayo na. Jen Waraydan from Kuskus Cooks Channel. Ayan. Huwag kalimutan, huwag natin skip po yung harang ng ating mga monetized channel, guys, ha. Ayan, si Kuskus Cooks Channel ay ano na din yan, monetize. Huwag natin skip yung harang niya. Ayan, unahan mo na yan si OFW Vlogger, Kuskus Cooks Channel. Baka hindi pa yan dikit ng iyong ninja, dikitan mo na siya. At syempre, sundan mo ang kanyang mga bagong video. Dahil si OFW Vlogger ay super chatter talaga yan. Hugot ka. Pansin mo pala, payot. Pansin mo yung mga title. Ayan, yung mga title na dyan ay pang ano yan. Ito talaga si Bayot. Oh, hindi ako nakaligtas dito kay Bayot. Ayan, nakalako tayo ng dalawa. dinaan sa kanta, no? Tinkerbell. Yung kanta na, akala ko ikaw ay akin. Hi, sis from Elma Celespara. O, diba? Saan pa kayo dyan? Wala forever. Oy, kaya nga eh. Kalorky. Kaya akala ko kami ng dalawa. Akala ko ikaw ay akin. O, diba? Akala ko ikaw ay akin. Ayan, nagbaba na guys ng link si Kuskus Cooks Channel. Baka naman pwede natin din siyang bisitahin, guys. Si Kuskus Cooks Channel ay isang monetize na at nandito din siya sa Dubai. Ayan. Shout out to you, Kuskus Cooks Channel, ang aking sisi from Dubai. Akala ko tayo ng dalawa. Akala ko lang, guys, hindi naman pala kaming dalawa, no? Ayan, tuwang-tuwa na naman si Tinkerbell, oh. Tinkerbell, thank you so much for our new member, si Mary G's Channel and Tinkerbell. Ayan, guys, meron na po tayong join button dyan sa mga gustong magpa-member at matuwa sa ating channel. Nandyan lang po yung join button, pindutin nyo lang po yan. At meron tayo dyan Colorum, Ordinary, and of course, ang aircon bus. Kung tayo ay uuwi sa probinsya dahil mahilig tayo magbiyahe, sumakay na tayo sa aircon para hindi uhaghag ang ating mga buhok. O diba, guys? At sa mga nagmamadali naman dyan at ayaw pumila, meron tayong Colorum. Ayan. Para naman sa ordinary natin dyan, meron din, nandyan din. Ayan, nagbaba ng link si Bayot Ako. Mangingisda din si Bayot Ako.
ko, guys. Let's go and connect. Bayot ako. Super chatter din yan. Kuskus Cooks channel. Si Bayot ako. Dikitan na natin ang ating mga kaibigan. Si Bayot ako ay nasa Hong Kong, guys. Ayan, lablabin natin yan. Si Bayot ako. Ay, Tinkerbell, baka hindi mo pa friend. Si Bayot ako. Sa Hong Kong, si Bayot ako. Kaibiganin mo na siya. Ayan. Jen Waray, salamat ng marami, Sisi. Naka-ring ka na din sa akin from Kuskus Cooks channel. Mega shoutout kay Mary G's channel. Ayan, ang kapatid na channel ni Kuskus Cooks channel. And of course, ang ating si Tinkerbell. Tinkerbell, malapit ng Pasko, Tinkerbell. Sana naman, mamuni ka na before magpasko. Pinagagalitan ko, anak ko. Messenger, hahaha. Mag-I love you na daw, may crush na daw. Ayan, sabi nga ng anak ko, Ma, ito, crush ko. Tapos maya-maya sabi niya, nililigawan ko. Ala. Pati si OFW vlogger mo, bis dikit na din ako. Wow, thank you so much sa'yo. Kuskus Cooks channel. Baka naman may extra kang dyan, kaibigan. Kuskus Cooks channel. Pahingi naman dyan. Para dito kay OFW vlogger. Okay, alright. Thank you so much. Kuskus Cooks channel. Tinkerbell, Tinkerbell, tara na, Bayot ako. Ayan. Kaibiganin mo na yan si Bayot ako, Tinkerbell. Siya ay nasa Hong Kong at nag-LS yan. Mamaya may, ay sabay ang LS nyo. Si Tinkerbell at saka si Bayot. Meron siyang paangat program. At syempre, si Jen Waray meron din siyang LS. I-click nyo na yung link ni Jen Waray nang makita nyo yung no bra at panty niya. Ayan. Ang no bra at no bra no panty challenge ni Jen Waray, guys. Harang naman host. Ayan, thank you so much sa'yo. Kuskus Cooks channel. Thank you very much. Kuskus Cooks channel at nadalaw mo ako ngayon. Ano oras ang LS mo, Kuskus Cooks channel, Sisi? Tinkerbell, done na po. Ayan, thank you. Kuskus Cooks channel. Ano oras ang LS mo? Nag-LS ka ba, Sisi? Kuskus Cooks channel. Besh, ano gamit yung CP mo? Yes, ang CP ko ang gamit ko ngayon. Ayan. Ang CP ko ang gamit ko at nandito ako sa laptop nagtitingin-tingin at pag may bago ay ipi-play ko siya. Ayan. Walang oras. Walang oras. Walang oras, host. Basta na lang pag may time mag-LS. Oo nga. Kasi dahil din sa trabaho natin, di ba? Wala din. Ako nga ngayon, nahiga-higa lang ako dito. Sabi ko, mag-LS nga ako, i-try ko kung may tao akong papasok. Hindi ko pa nasubukan na magkaroon ng tao na aabot ng 30. Joke lang. Yung aabot ng 50 tao. Pero ngayon, kahit 10 lang tayo, masaya naman ako, guys. Dahil nga, alam mo, ang katuwaan na nagka-usap-usap tayo dito, kahit konti lang tayo, ay malaking bagay na yan. Ayan, di ba? Malaking bagay na yan na tayo, kamustahan saglit na syempre andito pa rin pala tayo, di ba? Magkakaibigan pa rin. Ayan, guys. Shoutout na kay Mary G's channel. Dikitan mo na Kuskus Cooks channel si Mary G's channel. Ganyan, boss, basta iba-iba time mag-LS, konti lang. Oo, konti lang talaga ang attend pag iba-ibang time. Kasi nga, kaninang umaga hindi ako naka-LS dahil nag-premiere ako kanina umaga, Kuskus Cooks channel. Nag-premiere ako kasi hindi talaga ako makakapag-LS kanina dahil maaga yung lakad ko din. Ayan, may lakad ako kanina. Bayad ako pero requested done to you from G1 Sculet. Ayan, guys, balikan natin, guys, si G1 Sculet, guys, ha. Wala, naka-close man yung kanyang comment doon dahil bata pa yon. Anuhin lang natin, i-like na lang natin yung videos niya. Tapos, syempre, dikitan natin siya, di ba? Kasi batang-bata pa siya. Dikitan natin si G1 Sculet from Korea. Ayan. Thank you, guys, sa pagbaba nyo ng inyong mga link. Ayan, maraming salamat. At syempre, dikitan natin at balikan din natin yung mga dinikitan ni G1 Sculet. Thank you, Kuskus Cooks channel. Ayan. Dikit na ako kay G1 Sculet. Thank you, Kuskus Cooks channel. Bigyan ko yan mamaya si G1 Sculet. Dagdagan ko ng banana. Hindi pa ako maka-open ng bagong tab dito sa tablet
Ano kasi, baka ano siya, baka mag-hang. Ayan guys, ang ating super chatter, si OFW vlogger, si Jen Waray, dikitan na natin yan. Huwag na natin palampasin yan. Ayan, laki ng bahay ni Kuskus Cooks Habaharang. Oh, may money na yan. Money na yan. Monetize channel na yan si Kuskus Cooks channel. Huwag kalimutan ang thumbs up, guys. Jemary, salamat ka Ayuday from Kuskus Cooks channel. Mga money, mga kaharap ko. Ayan. Mga money na daw ang kaharap. Ayan, please share my live streaming, guys. Wow, host my music epic ka na. Yes, Kuskus Cooks channel to make it happy. And of course, enjoy the party. Kuskus walang anuman from Tinkerbell. Huwag ka mag-alas umaga kasi para maka-attend na ko. Busy kasi ako ngayon lang kasi naka yung amo ko walang trabaho kasi nga naka-leave pa. Ayaw si kanta kay matubal ka na naman. Kanugon sa M. Dolyar. Ayan, nakala ko tayo ng dalawa. Wag daw akong kumanta, okay lang yan. Nagpaalam na ako kay Lulo na ano, na wag ako paluin. Kawawa naman ako guys, di ba? Ayan guys, magdikita na kayo at maglablaban dyan guys. Maghapon wala ako. Busy. Busy ako kahapon, maghapon. Hapon na ako away. Ay, hindi hapon. Ano na? Alas 6 yata. Attend. Ayan, ang saya natin, no? Mary J. Link. Ayan, ibaba ko ang link ni Mary J. Sige, ako na magbaba ng link. Ibaba ko na. Ha, ha, ha. Ayan, ibaba na natin yung link ni Mary G's channel. Guys. Ibaba na natin ang link ni Mary G's channel. Tut, tut, tut. Tut, tut, tut. Si Mary G's channel guys ay meron siyang premiere mama. Natin remote iganin si Mary G's channel. Ang ating new member, Mary G's channel. Irignom kita. Halalugot na member. Shout out to you. Magtagay na. Matagay si Tinkerbell.
Ayan, wag na, pa-share naman dyan. Nano ito irignom, tubig. Ayan, let's drink water. Ashin, Mamshi. Mary Dan from Tinkerbell. Meron mamaya premiere si Mary G's channel, guys. Ano ito mo iniinom? Tubig la good. Magud kit kuan. Kanduay o wala ano. Wala ta ano sana nga hinibra. May Dubai water. Tinkerbell vlogs done to you. Ayan, balikan mo yan, Tinkerbell, si Jiwon Kulit ha. Siya po ay nasa Korea. Ayan, meron mamaya premiere si Mary G's channel. Ano oras Mary G's channel ang iyong premiere? Pababa ng link, Mary G's channel sa iyong premiere. Para naman, 7:36 Tinkerbell. Ayan. Uy, Ash, wala ka nag-LS, Ash. 8:30 p.m. Pinas time. 3. Tinkerbell? Dito ulit from Kuskus Cooks channel. Tinkerbell, mag-start ka na sa imo, LS. Ayan na, binaba ko na. Ayan na. Yung binaba ko, Kuskus Cooks channel. Yung binaba ko, link yan ni Mary G's channel. Di ako, si Ash Mamshi. Si Ash ang mag-LS ngayon? Okay. Kuskus Cooks channel, yung binaba ko is kay kay Mary G's channel. Ito. Yun ang Jen, thank you so much, Jen. Thank you. Bonggang-bongga talaga to si Jen Waray, oh. Napakagalante, sumuporta sa kanyang friendship dyan. Ayan, ang ating super chatter, Jen Waray. Okay, host, puntahan ko na si Mary G. Sige, salamat, Kuskus Cooks channel. Thank you, Kuskus Cooks channel. January. Okay, host. Ayan. Okay, host. Kaibigan na si Jen Waray. Nagbaba ng link. Thank you, Jen. Thank you. Ayan, si Jen Waray. Kaibigan natin, guys, si Jen Waray. Kung hindi pa natin kaibigan si Jen Waray, kaibiganin na natin yan. Napakagalante yan. Akala ko tayo ng dalawa. Ayan. Sabi ni Bayot, pugutira din daw ako. Pugutira. At syempre si OFW vlogger, guys. Puntahan na natin yan si OFW vlogger, guys. Huwag na natin palampasin ang ating mabuting kaibigan na nasa New Zealand. Dikita na natin si OFW vlogger. Sino guys hindi pa nakapunta kay OFW vlogger? Siyempre dagdagan natin yan si OFW vlogger ng mga kaibigan, guys. Dagdagan kita OFW vlogger. Wait lang. Ang ating super chatter from New Zealand. Harap ulit, host. Ayan. Thank you, Kuskus Cooks channel. Ayan. Wait lang at pupuntahan ko si, bibigyan ko. Si OFW vlogger. Jen Waray, thank you, Jen. Thank you sa support. Pa-share naman dyan. Pa-share naman sa ating mga waray-waray na mga kasangkayan. Ang ating mga waray-waray na mga kasangkayan. Ay, wait lang. At bibigyan ko si Jihon Colette.
Juans, andyan ka pa ba? Dagdagan kita ha. Juans Colette, andyan ka pa ba? Drop mo naman yung link mo, kapatid. Ay, hanapin ko nga lang. Hanapin ko na lang. Juans Colette, dyan ka pa? Asa na yung link mo? Juans Colette, dagdagan kita. Batang-bata pa to si Juans Colette. Dagdagan ko. Hanapin ko dito. Naku, baka natabunan na. Juans Colette, andyan ka pa ba? Dagdagan kita. January, Tinkerbell. Wala, natakpan na. Juans Colette, dagdagan kita ng banana. Kasi kanina, nagkatuwa. Ayan, thank you. Dagdagan kita. Ayan na, nagbaba na siya. Wait. Dagdagan ko yan si Juans Colette. Ilan na yung banana mo? Check natin. 58. Guys, balikan natin guys si G1 Colette guys. Wishes for my tito and tita. Parang walang bumabalik sa ano kay G1 Colette. Marami na siyang dinikitan pero hindi siya binalikan. Balikan natin guys si G1 Colette guys. Walang bumalik. Ako lang nagdagdag sa kanya kanina. 57 siya kanina eh. Ang dami niyang dinikitan. Balikan nyo guys si G1 Colette. Sayang naman yung effort niya, diba? Gusto niya kayo maging kaibigan. Guys, gusto niya kayo maging kaibigan. Balikan natin si G1 Colette guys. Ayan guys. Si G1 Colette, dinikitan niya kayo. Balikan nyo lang guys si G1 Colette. Okay? Alright. Tinkerbell, salamat. Tinkerbell. Si G1 Colette ba? Baka hindi mo pa nababalikan. Dan! G1 Colette. Yes, yan na yan. Oh, kinasal na sila. Ayan, like na natin. Thank you for dropping your link, G1 Colette. Dalawa na dinikit ko sa'yo, no? Yung main ko at saka yung ano ko ngayon. Dagdagan pa kita, G1 Colette. Uy, parang may albularyo akong nakikita. Tama bang nakikita ko, guys? Albularyo. Tama nga. Good evening ang ating mabuting albularyo dito. Diyos kulit, tayo na lang magdikit. Ayan, magdikit-dikit kayo dyan from Pauraak. Dikitan na. Tamsakos from Kiso. Ayan, magdikitan na tayo. Okay po, Pauraak. Ayan, salamat. Good evening from Kisong Puti. Ayan guys, si Kisong Puti. Mukhang masaya ka, host. Of course, I'm very happy, no? Meron akong super chatter kanina na nagpalipad ng $52. At si OFW vlogger, dikitan mo siya. Kisong Albularyo, nag-super chat din siya sa akin. And of course, si Jen Waray, super chat, ay, buyoy. Nabuyoy man ako. Si Jen, ating mga kaibigan. May pabili na kami ng tuyo, sardinas, miga sardines. Ayan, tuyo, bigas. Ayan, lahat-lahat na asukal, suka, mantika. Ayan, pambili na kami. Super shot from Kisong Puti. Kisong Albularyo, mangisda ka dyan, Kisong Albularyo. Isdain mo ang ating mga kaibigan na nandyan sila. Isdain mo na sila. Sana all. From Cooks Channel. Ayan, nagbaba ng link si Kisong Albularyo. Siyempre, ipababa ko ang hagdanan din ni Mary G's Channel para isdain nyo siya. Meron siyang premiere mamaya, guys. Si Mary G's Channel. Mangisda kayo. Isdain mo, Kiso, si Mary G's Channel. And of course, ang aking kaibigan from New Zealand, si OFW vlogger, isdain din natin yan. Diba, Kiso? Ayan. Nagbaba ng link ang ating super chatter na si Jen Waray. Puntahan mo na yan, Kiso. Huwag ka nang mag-antay pa ng siyam-siyam dyan. Baka mapagalitan ka ng wifi mo. Wala kang maiisda ngayon. Ayan. Baka mapagalitan ka dyan. Pag pinauwi ka na wala kang dalang isda, ay nako.
Kaya naman, isdain mo na yung mga link na isda kang dala. Ayan. O, diba? Dikitan mo na sila. Kiso. Nangisda na nga si Kiso. Hindi na siya ano, nangisda na siya. Natawa ako dati nung, yung last na LS ko, pumasok si Kiso. Kami lang nag-uusap-usap dyan. Kasi konti lang tao ko. Biglang sumulpot yung asawa niya. Sabi niya, "Hoy Kiso, 3 pa lang isda mo." "Hoy Kiso, 3 pa lang isda mo." Sabi pa naman, 2 oras, 3 oras ka na dyan. Yung isda mo, 2 pa lang, 3 pa lang. Tawang-tawa ako. Paano yung cheese? Ay, Ginoo. Para akdan na po from Joanne. Jihon School. Ay, si Jihon pala, no? Paano yung satsat ko, no, guys? So, pasensya na, ha? Dadagdagan ko si Jihon School. Ayan, wait lang. Magdikitan lang kayo dyan, guys, ha? Magdikitan lang kayo. Dagdagan ko lang si, si Jihon School, ang ating kaibigan dyan. Juwans Colette, dan na din, ayan. Pauraak, baka naman, pwede mong bigyan din ng isa pang banana, si Juwans Colette. Marunong mag-isda, asawa ko. Marunong na ba siya ngayon, mangisda? Wala na nga dyan eh. Siguro ng isda na sa laot. Hindi na nagko-comment. Ayan dyan. O, diba? Marunong na. Pinuntahan ka na, Jiwons Colette. Jiwons ba? Jiwons Colette, pinuntahan ka na ng ating magaling na albularyo dyan. Si Kisong Albularyo. O, diba? Ayan. Pinuntahan ka na dyan, kaya naman. Sana nga ba ako kay Jiwons Colette na ako magbigay ng bagong banana? Ilalabas ko ang aking legit na kasama. Thank you, sis. Puntahan din kita. Ayan. Nalagasan na naman. Ako din nga, nilagasan ako kanina. Alam ko kung sino. Okay lang yun. Ay, wag na tayo magpaka-stress dyan sa ating mga natural na yan, guys. Nababawasan tayo talaga. Wawa naman. Tagal ng 100 niya. Tuwang-tuwa na nga siya, nakatatlo na siya no. Isang araw eh. Tuwang-tuwa siya na nakatatlo siya noon. Umalis na, tapos yung LS ko na naka-11 siya. Kung hindi napagalitan ng YP si Kiso. Kung hindi siya napagalitan, uuwi siya uuwi siya ng 3 lang ang banana. Kalarke. Ay, nako. Buti na lang nakakatawa talaga tong si Kiso. Panay ang sat-sat kasi. Ano ba yan? Bakit sila ganyan, host? Nagtatanggal. Intindihin na lang natin Kuskus Cooks channel. Kailangan din talaga nila magbawas. Kasi dumaan ako din dyan. Dumaan ako sa ganyan. Kailangan ko rin magbawas noon. Pero alam mo, hindi ko binawas yung mga close friends ko na. Ang binawas ko sila Tulpo, Jessica Suho. Yun, kasi addict ako noon sa YouTube. Mga super fan nila ako. Pero mula nung nag-YouTube na ako, nung natuto na ako mag ganito. Pero yung naging kaibigan mo na siya, wag mo naman nala sila. Ano ba yan? Kuskus Cooks dan po from Kisong Albularyo. Ayan. Asa na si Jiwons? Sandiyan pa ba? Jiwons, sana yung link mo, Jiwons? Dagdagan na kita. Ang aking Jiwons, nangisda ka ba? Link, Jiwons. Hindi lumalabas eh. May ikot eh. Hindi naman umiikot. Hindi siya tumataas. Kailangan dito lang siya sa bago. Jiwons, drop your link, Jiwons. Kiso OTW. Thanks from Kuskus Cooks channel. Jiwons, please drop your link, Jiwons Kulit. Anak siguro nila si Jiwons Kulit, no? Jiwons Kulit, are you still here?
I will give you another. Ayan, Kiss Albulardan na din po from G1 Schoolet. Ayan guys, G1 Schoolet, ang link, ayan. Thanks. Bigyan kita. Ilan na ang kay G1? 61. Ayan, 61 na siya. Salamat po. 61 na si G1 Schoolet. Magiging 62 dahil ididikit ko tong legit friend na to. Sa mahalagang okasyon, ngunit, ano sa kami, sana natin mo. Ayan. Lalo na ako. Ayan. Wishes for my tito and tita. Nandito ako sa bahay ni Jiwon Schoolet. Dinadagdagan ko siya. Ay, naka-LS din pala si si Ana Leland. Tinkerbell, mag-LS ka ba? Or si Ash, no? Si Ash pala mag-LS ngayon. Ilang na po? 20 minutes na lang ako. Mag 20 minutes na lang ako guys Kasi yung iba naman support ako. Magsusupport ako sa ibang mag-LS. Bakasan ng mabalikan. Ayan. Puntahan mo G1 ay Kiso si OFW vlogger. Puntahan mo siya, dikitan mo siya, lablabin mo siya ng bonggang-bongga, katulad ng pagmamahal ng jowa niya. Ayan, lablabin mo yan ng bonggang-bongga, Kisong Albulario, si OFW vlogger from New Zealand, lablabin mo siya ng bonggang-bongga, katulad ng pagmamahal sa kanya ng jowa niya, bonggang-bonggang love. O, diba? Ayan, ang ating kaibigan na si OFW vlogger from New Zealand, ang ating super chatter. Dagdagan na natin yan guys. Itudo na natin yan si OFW vlogger guys. Eto Kiso yung ni OFW vlogger, link niya. Tuloy-tuloy ka lang ha, dire-diretso ka lang. Huwag kang titingin sa mga baka doon. Huwag mong titingnan yung mga baka na haharang sa'yo. Basta tuloy-tuloy ka lang sa bahay ni OFW vlogger. Kung may humarang sa'yo yan, sipain mo. Kailangan makarating yung banana kay OFW vlogger. Okay, alright. Ayan. Baka mawala na kami ng juwa. Ayan. Lablabin mo siya ng bonggang-bongga. Todong-todo, Kiso ha. Ayan. Titignan ko yung bakas mo doon. Kiso ha. Para siguradong dumit ka nga kay OFW vlogger. O, diba? Kiso? Ayan. Kisong Albulario. Mangisda ka na, mangisda dyan. Para hindi ka mapagalitan ng asawa mo. Isda. Sabihin mo, isda. Ayan, diba? Isda, guys. Isda. Isdain mo yan, ha? Okay, alright. Isdain mo ang ating kaibigan na si Kiso. Ay, dasal na guys. Mag-mute lang ako guys I-mute ko lang.
Mute ka ba, host? Dan OFW vlogger. Ayan. Oo, nakamute ako kasi dasal dito. Okay, so Bulario, OFW Dan. Baka, Ana Leland, hi! Ana Leland, akala ko naka-live ka. Ana Leland, refresh host, thank you. Kukus Cooks channel. OFW vlogger, dami baka. Ana Leland, I saw you, you are live. You finish live? Shout out Ana Leland. Ayan, guys, si Ana Leland. Nandito sa bahay natin, si Ana Leland. Kiso ano, nakita mo yung mga baka doon? May harang ba sa bahay ni ano? OFW vlogger. May mga baka doon, no? Ang dami. Napanood mo yung mga baka niya? Ang daming baka doon. Di muna ako magbabayad na o baka masayang Shout out Ana Leland from Quiso Albulario. Baba ka ng link, ano, Ana Leland. Ayan guys, si Ana Leland, dikitan natin yan. Wala pa harang. May mga baka doon. Nakita mo ba yung mga baka? 800 plus. Yes. Malapit na yan ang ating kaibigan na si OFW vlogger. Malapit na yan sa, ano, sa pag-graduate niya. Malapit na, malapit na. Isang tulog na lang yan kung titirahin ko. Ayaw niya eh. Natatakot siya daw. Baka bawiin. Isang tulog lang yan. Tirahin ko na, OFW vlogger. You want it? You want to graduate dyan? Ilan na yung ano? Congrats in advance. Ayan. Ilan yung banana ni ano? Titirahin ko na yan. Isang araw, 2 araw lang yan. Ano, deal? 865 na ang banana ni OFW vlogger. 2 araw lang yan, tirahin ko yan. Tapos yan si ano, OFW vlogger. Asa na siya? Wala na siya dyan. Eksakto, wala pang pasok. 2 araw. Panis. Pag grade 1. Ilan na ba yung banana mo dyan? Ano, Kiso? Sige, dagdagan kita, Kiso. Kiso, baba mo nga yung link, Kiso, at nang mapuntahan kita. Kisong Albulario. Sige na, dagdagan kita dyan. Huwag ka nang ano dyan. Dagdagan kita, tapos pumunta kayo sa LS ni ano, maraming isda. Bilisan mo, Kiso. Shoutout sa lahat from Ana Leland. Talaga lang, Kiso Albulario ka. Tamsak na host from Ana Leland. Thank you, Ana Leland. Thank you so much. Aba, sige, tirahin na natin to si Kiso. Pag grade 1 daw. Ana Leland is in the house. Ayan, Ana Leland, dagdagan natin, lablabin naman natin tong si Kiso Albulario. Dan na daw siya sa'yo. 94. Tapos na pala ako sa kanya dito. 50 na like. Hanap ako na hindi pa nakadikit sa'yo. Kisong Albulario. Nanginginig pa. Ana Leland. Nanginginig pa daw. From Ana Leland. Shoutout sa ating mga super chatter dyan. Napakabait, napaka-generous, napaka-supportive. Ayan. Wala nang hihigit pa. Si Kisong Albulario. Dagdagan natin guys. Pag grade 1 natin. Kimmy, shoutout! Ayan, thank you Kim. Nandyan si Kiso, Kim. Dagdagan naman natin. Nabawasan ka pala kagabi. 99 ka na? Ayaw kanyang pag grade 1? Kawawa ka naman, Kiso. Ayaw kang pag grade 1-in. Kawawa si Kiso.
Pag-grade man daw si Kiso. Kim, ayan, dikitan natin Kim, si Kiso Albolario. Babalikan ka ni Kiso Albolario. Ayan, puntahan mo yung link na binaba Kim ni Kim Kiso. Puntahan mo siya. At ang saya Kiso Albolario. Ayan. Nakakabaan na lilan sa pagpasok mo sa bahay ni Kisong Albolario. Ayan, salamat. Dagdagan natin ng kaibigan si Kisong Albolario. And syempre si OFW Vlogger, dagdagan natin yan. Ano OFW Vlogger, 2 araw bigyan mo ako, graduate ka. Legit. Dito lang host from Kuskus Cooks Channel. Pag grade 1 na daw si Kiso Albolario. Kuskus Cooks Channel, nagbaba din ng link. Ayan, salamat. Kuskus Cooks Channel. Si Kisong Albolario, June 20. Ayan, Kiso Nandito ako sa bahay mo, Kiso. And of course, si Kisong Albolario. And of course, shout out sa inyong lahat. Meron na lang tayong 7 minutes, guys. Salamat sa support nyo sa LS ko. Maraming salamat sa mga super chatter natin. And of course, sa ating new member, shout out sa iyo, Mary G's channel. Maraming salamat. Tinkerbell Vlogs, thank you. Jen Waray, super chatter. OFW Vlogger, Javin Reyes, si Tinkerbell, si OFW Vlogger, ayan, salamat sa inyong lahat. Welcome host, Kuskus Cooks Channel. Salamat talaga Kuskus Cooks Channel at hindi ka busy ngayong oras na to, nakadalaw ka sa aking live. Paura Ak, salamat sa ating kaibigan dyan na sumusuporta pa rin. Maraming salamat. Dagdagan ko si Kiso. Nangisda pa si Kiso. Wag lang sa umaga, host. Oo nga, no? Busy sa umaga. Magtatamsak ako sa aking ninja. Mag-end ka na, besh. Oo, malapit na mga 7 minutes na lang. Yan guys, 7 minutes. Kiso, asan na si Kiso? Kiso, asan na yung link mo, Kiso? Dali lang, may tao. Ilabas na sa live. Baden sa wala absent. Yalla. Zen. Ente nom? Aywa. Yalla no. When halib? Aywa. Halas. Masya halib. Halas. Kiso ayan. Salamat. Halif farauda. Aywa. Kalas. Halas. La, anasteri amsams. La, ana halas ka. Kalas. Aywa. Nandito ako sa bahay ni Kiso. Dadagdagan kita, Kiso, para maka grade 1 ka na. Ang kalasan.
خلطة أنا خلطة Kalate. إيه Kalasalip. إيه سيوف في كاكا Pekeka. أيوة Leon. لا ما في كيكة Yes. أشوف ريحة Leon, pekeka. أشوف ريحة أشوف ريحة Asyapriha. ماما Maba. يلا بعد ما أفت بيا Asyop. Periha. Pekeka. Masih. Ana habas. Eh, masih. Masih. Sinong cute? Ayan. Sinong cute? يا أنا نوم Ente nom. Yala nom. نو أنا نبدأ في بيت Bibet. أيوة When halip? ليه Masih ماشي halip. خلص Chili halip. Fake kaka daw. Oo nga. Ayaw nga magpahalik ng isa. أنا ما أشوف سوري Asyop. ما أشوف Riha. Sa'yo, Vic. أيوة Wala. Wala. يلا. Wala. Ayan. Natap. Pikaka daw. Pikaka. لابتوب Host, 12 midnight na here. Tulog na ko. Okay, sige, salamat. Mag-end na din ako, OFW Vlogger. Maraming salamat sa iyo. Good night daw from Kisto Albolario, OFW Vlogger. Muah. Ayan. Thank you so much, OFW Vlogger, ang ating super chatter. Ayan, huwag ka mag-alala at dadagdagan kita mamaya, OFW Vlogger. Legit na legit ang idadagdag ko sa iyo. Ayan. Ayan guys, OFW Vlogger, wag natin palampasin yan. Movies. Good night to you from Kuskus Cooks Channel. Ayan. Sa mga gustong mangisda dyan, pupunta tayo kay, nag-upisa na ba si Bayot? Hindi pa yata. Si Ashen Ma'am, nagla-live siya ngayon. Kalas kadet? أيوة Well, والله hindi. أيوة أيوة Oo, sa'yo kay Kalas. نو Maki. أيوة Lish. أسمع ماما Ah, ماما قالت لا OFW Vlogger. Thank you so much, guys. Thank you very much, ha. Yan, shout out everyone and shout out Mary G's channel. Meron si Mary G's channel. زياد Guli. Wala ka na. لك Eh, wala. زياد لكم TY host. Ayan. Okay, so punta ka kay Ash and Mamshi. Maraming isda doon. Magkita-kita tayo doon sa kanyang live ngayon. Oh, sway ha. Magkita-kita tayo. TY in advance. Graduate ka na ba ng grade 1? نو Tingnan ko nga, Kiso, kung naka-grade 1 ka na. هلا يسميك Sino host? Ash and Mamshi naka-live. Maraming isda doon. Ash and Mamshi Vlogs. Baba natin yung link niya. Tinkerbell, andyan ka pa ba? Tinkerbell, are you still there? Thank you, host. Bye muna. G1 Skulit, dagdagan na lang kita ha. Maraming salamat sa pagstay sa live ko. At meron live si Ash and Mamshi. Kung hindi ka pa busy dyan, visit ka doon dahil maraming isda mabibigay sa'yo doon. Okay? Kita-kita tayo, Ash and Mamshi Vlogs. Baba mo link. Okay, hanapin ko. Hanapin ko, Ash and Mamshi. Ayan, magkita-kita tayo sa live ni Ash and Mamshi. Baba ko yung link niya. Wait lang. Ibaba ko yung link. Naka-live na ba siya? Okay po. Wait lang kasi maraming isda. Bibigyan ka namin doon, G1 Skulet. Bigyan ka namin ng isda. Wait lang ha. Andiyan ba si Tinkerbell? Tinkerbell, baba mo yung link. Naglo-loading ako. Ayan, wait lang. Ito na. Ibababa ko na guys. Ibaba ko guys ang link ni Ash and Mamshi. Nagla-live na siya ngayon. Maraming isda ha. Magkita-kita tayo doon. Bigyan natin si Kiso at si G1 Kulet. Maraming tao guys.
Maraming isda. At maraming isda talaga to si Ash and Mamshi. Ayan guys, puntahan natin yung link na binaba ko. Okay host, ayan. Kita tayo. Mangisda din ako kasi. Mangisda din ako. Kisa may 5 ka doon. May 5 ko doon. Ano Kiso, nakagraduate ka na ba? Tingnan ko nga si Kiso, ilan na? 94. Sige lang Kiso, dagdagan kita doon. Dagdagan kita doon Kiso ha. Lipat tayo kay Ash and Mamshi guys. Ayan guys, okay na ba? Okay na ba guys? Kita-kita tayo kay Ash and Mamshi. Dami ka na isda host. Kailangan ko pa rin mangisda. May goal ako eh. Before end of this year, kailangan kong ma-reach yung goal na yon. Okay host, ayan. Binaba ko na yung link. Kita-kita tayo doon guys. Kay Ash and Mamshi. Okay? Wala pa naman si Bayot. Hindi pa naman nag-start si Bayot ako. Tapos guys, may LS mamaya si Bayot after 1 hour. LS niya, 9 p.m. Mangisda din tayo doon kasi may paangat si Bayot ako na WH at saka isda. Okay? After 1 hour si Bayot ako may may paangat program. Ang goal ko, Kiso, secret lang yun. Ikaw talaga, Kiso, ha? Secret, pwede bang secret? Kiso? Ash and Mom. Secret na lang yung goal ko. Hahaha, kadyo. Premiere ni Mary Jess ayo. Wala pa naman 4:30 pa yun. Ha. Wala Ash. Okay, syukran kasi. Baro ba? Rohan, ha? Where's that? Guys, thank you so much guys. Thank you and God bless you all. I love you. Bye. Thank you so much for the support. Bye. Kita tayo kay Ash and Mamshi guys.